Rin ni customer tamo, ita ka nga pwedeng pag-date gupit. Kaya gawin tayo kaya nga request, gamitan tayo nga 1.5 card kaya nga gilid. Kaya ba tanggalan tayo nga sobra-sobra. Makapalya hiblabwak ng kaya katamo nga customer. Kaya yung ginamit ang clipper, itang corded, ingaw sanda nga magic clip. Diyan makapalkabwak kanya na sigurado pamututan uling malakas siya makining clipper ayon. Kaya ba mag-close lever tamo? Gawa nga pinaka-guide tamo? Huling kaya ba nga mag-close lever? Mag-open lever ta naman. Yan na, kailangan na sakto yung kaya katamo nga agad. Bakit akwa tayo nga saktong katas ning kaya nga gupit. Kaya ba nga mag-open lever? Gamitan tayo nga number 1 guard. Kailangan kapag kamarod ka, kapasmado. Kayo mapamot mga bayat baka nito. Kayo gumalgal gamat. Tsaka tayo gamitan na 0.5 guard. Baka nito, ilako tayo nga sobra-sobra o itang pituglong. Tsaka tayo gamitan ng air trimmer. Kaya pabaliktad tayo gagamitan ng air trimmer tamo. Baka nito, masantiya nga iton. Uling sagadya pa nga ng air trimmer kapag ka makabaliktad yun. Okay ba pag overcome tani, lako tani nga sobra-sobra. Bangka nita, masanting na yung paguntingan po to, titakta na bawasan. Okay ba, pumamasan tayo babong, pumbangas na. At saka tanay lako ita nga pakausli, o ita sobra-sobra. Kailangan biyasa kayo nga magplangketa, nga usanda nga balasbas. Yung papayid ta nga yan. Yapin nga usanda nga polvo yan. Gagamitan tayo nga magic polvo bangka nito. Akit tayo nga pakausli. Banya nga mapiling kaya nga gupit. Kapag kabiyasa kayo nga mamalasbas o magplangketa, anak ka piling gurudyo, sigurado balik-balikan na kayo rin kayo nga customer kapag ka mapiling gurudyo. Ingurud din kaya katang customer yun, nga usanda nga mid-paid o skin mid-paid. Ingurud na pwedeng paglolo na makasanting lalaki. Wow! O, kailangan mali siya pangayait, uling kanya lunto yung santing at formanin kaya nga gupit kapag mali siya pangayait. Kuling kapag kaanti ni ka gupit, sigurado agad na kang sagutan yung kaya nga paglolon. Kuling pogi na ka, sasanting kapag yung kaya nga gupit. Lagi yung subaybayan kaya katamang erka tutorial. Huling ang gambalo ko. Abalo yun naman. Follow and share.